Okay guys, lagyan na natin guys yung pinaglagaan. So what's up mga ka-dragon, ayan, for today's episode, yan, nandito kami guys sa farm at magluluto tayo ngayon guys ng pares. Yan, bali, mag-pre-trial tayo ng pares. Kung nasarapan namin at pwedeng pang business yan, gagawin natin, magtitinda tayo dun sa baryo. At syempre sana kumain si Auntie Ligaya, yan, kasi hindi siya kumakain ng bakat. Pero tatry daw niya guys kumain ng pares. Kasi nagtataka sila bakit paano daw yung pares, hindi nila alam kung ano yung pares. So ngayon, malalaman nila kung paano siya. Kung may Diwata pares, meron tayong, ano kaya J? Ano ba kayong magandang pangalan natin? Duwende pares. Hindi. Al-alya ba? Al-alya pares. Ano, DFL pares. Yan, try natin guys. So ayan, abang-abang tayo guys kung anong reaction nila mamaya. Kung masarap ba or kung pwede na bang pang tinda. Siyempre titikman muna natin kung pwede nang ilabas sa merkado. Yeah. Excited na rin akong matikman ang pares ng DFL. Siyempre, pag nasarapan sila yan, talagang kakaririn natin ito. Lalo tag-ulan ngayon. Masarap yung mga ganito, pares-pares, mga lugaw-lugaw. Dahil trending ang pares ngayon ni Diwata, makikiano rin tayo. Makisabay din tayo. Okay. Siyempre, sariling natin to version ng pares. So, ayan yung ating mga ingredients. Yan, naka-ready na siya. Yan, umpisa na natin magluto. Hindi ko masyadong nalagay yung tatay. Baka mo magluto ka maka. Yung pares na gagawin pala natin guys, merong toppings. DFL Pares Overload. Oh, may pa-overload. Siyempre naman. Hindi siya plain. Hindi pwedeng hindi overload yan. Overload. Ano namang tawag dito? Star Inis daw. Star Inis? Ngayon lang ako nakakita ng ganito. So, yan guys. Umpisa na natin. Ang ating... Ante, ano yun mo? Oh, meron tayong bituka. Gasan? Oo. Isang kon lang. Kunin ko na tao. Ano yun, ante? Natin siya lagyan ng tubig. So, ayan mga ka-dragon, ilalaga muna natin yung ating chicharong bulaklak.
Tsaka yung pang crispy pata, yung pang toppings natin. At crispy pata, lechong kawali. Tapos ito naman yung ating baka. Lalaga muna natin siya yung malambot na malambot. So yan. Doon muna tayo at habang inaantay ang ating tikman natin ang ating nilaga. Ang bango na kaagad. So yan guys, ahanguin na natin yung laman. Ihiwain na natin siya Para magayat na. medyo malambot na rin siya ng konti. Kabango. Tapos yung mga buto-buto guys, hayaan na natin dyan. Yun na yung magpapalasa dyan sa sabaw. Kasama nga ng Tiligaya. Sabi dyan, tingit eh. Parang gusto niya lang kagatin eh. Kung kagantita eh. Ayaw niyang kagatin niya yung isa yung gusto niyang tukmaan. Ito. So yan guys, gigisa na tayo ng ating karne. Pang palasa ng sabaw. Simpleng gisa lang muna. Bawang sibuyas. Guys, behind the scene. Ayan. Behind the scene. Maraming maluwat na tao. Ay, pag nag-business tayo, ante, Wala kasing lamesa. Kailangan ng manpower doon pag pares. Tingin mo si Diwata, ante, kadami niyang kuwan. Tao. Mayroon siyang taga-gisa. Wag na overload yung itinda natin. Plain na lang. Para purong baka na. Masarap naman yung overload para kakaiba. Yung ating karne. Lagay guys yung ating ginayat na karne ng baka. Yan ang ating oyster. Ay, oyster man. Ito mga oyster. Itong assistant ni ate oh. Lakad ng lakad kung saan nagapunta. Mantang ating kusina guys. Lagyan natin oyster sauce and soy sauce. Relax, tita. Ayan na guys yung mga isda nagsilabasan na rin. Nakakatingin na kami ng pares guys. Yan, Nakaamoy sila ng pares, naglabasan. Oh, 'di ba? Talagang masarap ante kasi pati isda naglabas. ito man, pares mo kaya dagayam. Madi mga kuha. Pigs. Okay guys, ating karne. Lagyan na natin guys yung pinaglagaan.
Ay, nababa. Lasag na. Ay, tulak yan. Alam ka tayo ngayon. Yo! Punong-puno na. So, ayan mga ka-dragon. Iwain na natin yung ating pang-toppings habang inaantay natin kumulo yung ating pang-malakasang pares. Inaabangan ko guys yung reaction ni Auntie Ligaya kasi first time niya talaga to. Nagsarang-sang. Pa. Ano, gutom na yan? Gutom na, Tets? Gutom na. Gutom na. Agkakalay na sila. Kunti na lang. Wala magkanin. Wala, gusto niya talaga kanin. Nagsarang siya. Parang wala na ng ulo. Kaya ayaw mag-ano naman. Kaya hindi ka siya. Ayun mga ka-dragon, bali bukas na ang ating patanim dito sa ating bukid. Pero may nagsisimula ng 6 na nagtatanim dyan. Yun. So yun mga ka-dragon, check natin yung ating yan, lalagyan na natin siya ng sugar. At syempre, lalagyan din natin siya ng cornstarch. Yung lapot. Bango. Ang bango-bango ng DFL Pares. DFL Pares soon to open. Available na sa merkado. Kailangan ma-approvean pa ni Gardo Brisoso bago ilabas sa merkado. Yan ang kabilin-bili na niya kanina. Ay, dapat ma-aprubahan muna ng malaking niyang yan. Ayan na guys, luto ng ating pares. DFL Pares. May busing na taday ta. Gusto kong unang tumikim sa Auntie Ligaya. Parang gusto ng Auntie Ligaya yung toppings lang. Bango. Sabaw pa lang ulam na. Puro sa buka. Wow. Sabaw please. So yan guys. Ang isa sa nagpapasarap niyan. Natawan-tawa. Tawan-tawa guys ang Auntie Ligaya. Oh. Ayan. Nay. Kamusta nay? Sampurasan tikwa. And guys, kain na tayo na ang ating pares. Yes! Kahit mainit, pares pa din. Kalimutan tayo ah. Nakaangot si Yan ng pares. Ayan sila guys. So, sakto kakain na. Dayo mo sili. Enjoy eating! Ay, yummy. Ikaw ang Ligaya sando. Agdulusdoy. Agdulusdoy. Ito'y kudwame guys. Madina kayat. Pakanan nyo tisili. Kasarap-sarap nga. Ayun sa'yo ante. Bituka ka na lang. Ayaw niya rin yan. Baka. Pasili. Masarap. Sarap. Malinamnam.
Guys, merienda hapunan tayo. Talaga hapon. Damay-damay na. Unag na talaga to. Sarap pag may puto ulit sa ante. Sarap talaga kung computer Ricardo. Oo ah. Kahit ganyan lang na bas, ay malukong na pangtinda niya tayo. Picture ganyan. Wala, grabe ka naman. Maloob din eh. Ha? Malaki tong ano ko, Kaya ilang kilo na. mangkok. Chili oil. Napunod sa akin yung malaki. Lagyan mo ito. Ayun, nalagyan mo na yan. Oh. Talagang toppings lang sa'yo. Sinasama-sana mo lang din. Ha? Sarap nga eh. Pwede na yan? Pwede na, ano, kaya na natin. Sabi kami na. Sabi mo, Ano, pasado sa Malacanang? Pasado eh. umaga pa lang, galagat na tayo. Baka mamaya. Si Kayulat ka na. Ha? Makaturturog ako. Kain tayo mga ka-dragon. Baka ang ending nito guys, ako lang din magkura. Siyempre, tinignan ka lang namin. Dapat tutunan nyo rin. Sa susunod, uwi, iwanan mo yung ingredients. Unda ka na malaksot. Sarap. Unang ano pa lang, walang halong bilo. Biro guys. Anong pangalan ng Hindi. kulatan? Bakit? Ikaw na lang mag-adjust kapag natatabangan ka. Siyempre, ay, kulang ako ng bawang guys. Kaya pala. Yan o yung ano, kalamansi. Ayan. Ikaw man, may kalamansi ka? Wala. May bawang Yan ka? daw siyang kalamansi. Mayroon. Kaya pala hindi siya nag-inik. Sarap yan, ante eh. Yang! Nandito na magkain kang pares, oh! Dito sa kabila. Lamok na. Hinantay pa siya. Dade. Sarap. Parang mas masarap sa iba pala. Yun din pala. Wala kaming rice nun. Okay lang naman to kahit pampapak, pwede rin siyang may rice. Ito na lang ang laman niya. Lang Craving satisfied guys. inot-inot niya yung kanya. Oh. Pasensya na kayo guys, talagang sa mga nagko-comment dyan na ano, maselan si tita namin. Ganun talaga siya guys. Totoo talaga yun. Totoo talaga maselan siya. Marami siyang pagkain na hindi kinakain. Isa na itong baka. Ayaw niya ng baka, ayaw niya ng gulay. Pork only. Chicken. Chicken dapat, yung native na chicken dapat ano, ipupok niya pa ng isang magdamag. Yung wala Hindi nang dugo. basta- Hindi mo muna niya. Oo. Dapat mayroon pang kwan yun. May Ilang ceremonies. Dapat may ano pa ng isang gabi. Dapat hindi mo pwedeng basta kakain. Pwede. I-ano mo muna siya ng isang gabi. Ano ka sarap? Hindi sabaw pa ka. I-push na natin to. Sabaw lang ha. Alam mo na yung pares, ente? Oo. Buwangit. Ang gutsara lang. No, you know. Ano ang baso? Ito meron pa. May bisitang paparating. Nasamit ako doon sa ano, sanghang. Tikman nyo, hatulan nyo. Ituloy niyo yung pares ko. Hatulan nyo yung pares ni Yang Yang. Timpla sa labas? Pwede na, magpatayo ka na. Kaya lang maliit yung lagayan natin. Ay, hi! Gustong gusto ni Auntie Ligaya. Baka yan, diba? Oh, dami papay, oh. Wala man nang nagtanim. Meron doon. Anim. Manuda. Oh, huwag yun.
water yan ni Tita Pink. Dali ka dito, dali. Tila natin si Dandan Soy. Sabi niya, ipatikim niyo daw muna sa kanya bago niyo daw ibinta. Ba't ibinta namin agad-agad? Bago daw kayo magbinta. Wala, masikot rin. Ay, nayun ko natin nabigay. Ano ka lang natin? Po? Pakuha siya ng bata. Hatulan mo daw. Mainit pa. Binili kami chile. Huli ka dito. Makalimutan mo na siyas niyan. Ay, klap. Bigyan ko ng chile. Ay, klap. Lakad. Girlfriend! Pakuha ka ng kwan. Lagayan niyo doon. Iwan na lang kami. Pakuha ka ng palag. Kalang sa kasi Talagang mabinta. Hindi pa siya. Ano Bili yan? ka din. Ano yan, sile? Ito? Yung siling turo. kailangan. Ano yan? Hindi pwede sa'yo yan. Pakuha ka kuya ng lagayan. Wala na kasi dito malilit. Itong mga to. Kailangan. Oh. Mabunot na sila eh. Alas 4 pa lang man. Mabuwasan na ito niya. May dugo. Papat! Pat! Ay, kailangan Pasyal ka nakabisita sa may dito, ah. ano mo? Baboy? Malaki na ba? Patindog sa. Ano yung pahaba. Pag nag-beach yung may ano. Mahaba. Yan. Kain ikaw dun, oh. Sarap yan. Baka. No. Yan o. Dito. Kasang dumo. Maubang halto. Swimming ikaw dun, Ubus oh. mo Daming fish. Basta pa daw. Di. Bro. Magkakain mo ng baka yung santi. Baka sakali. Gusto niya yung nabibiling baka sa kwano, bingso. Ano ba inaano mo? Ano, dalagan ka? Hindi pa yun hanggang Dali ka. September. Hi ka sa may camera. Dali. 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 Hi, tita. Hi, guys. Dali. Dala-dala niya tayong ulam niya. Ito na po si Papa at namasyal siya sa kanyang baboy. You want Paris? Baka kunin mo na naman yung pangalan ng DFL Pares. Gawin mo na naman yan Pares. Yung kasaba tips, kinuha mo na naman. Naging yan kasaba tips na naman. Oo, huwag malikot, oh. Papasok ka. Siyempre yung yang pares. Hindi pwede. Popot pares. Yun, oh. Swimming ikaw, oh. Yun, oh. Swimming. Swimming. Na, kalayat. Lakas niya. Agkalayat, ha? Kapag sila. Magpunta sila dito. Hindi pa yun. Kasi ikaw kasi yun eh, ano kasi nang... Tatlo na hapon. Yan Tabaw lang ako. Yan po. Tabaw lang sa ako. Awangan? Lagyan mo sa'yo, ante. Ayun ang dati ligaya. Mangkok mo. At nagbulit ka na. Ano, ante? Sold? Busuga. Busoga. Sold na. Nakailang sandok sante, ah. 2 takal nakain ko. Ako nakatatlong sabaw. Pangatlo yan oh. Sarap eh. Hello. Bigyan natin tong ubing, oh. Kalaki ng palagyan. Hawakan mo mabuti. Wala kang ano? Takit? Ganito. Ayan. Ayan. Oo, naibikwan na yung kalamansi. Lalo may dako yan. Lalong may ko ata. Ganyan na. Kaya mo? Tuwagin niya na lang yung isang mas matanda. Oh, matapon yan, sayang. Ayan, nagsunod ang mga bayanggo daw na ubing. Nakabike sila. Ikaw, tsa-tsa! Ay, kalayo-layo eh. Nagbike ka? Ano yan, angkas-angkas pa? Oo. Wala. Mabagtit eh. Ayun! Ayun! Turo! Saan na bukit ni Popot? Ay, saan na bukit ni Popot? Turo daw!
Hatulan mo lang ha. Hatulan mo. Ay, sa bagay, sa'yo lahat masarap. Una pa lang masarap na eh. Una pa lang masarap na. Amoy pa lang. Tugaw ng guys. Ala kayo! Buti mo si Balong. Gakain. Shout out sa basher ko kagulong. Hindi, huwag ka magsama sa akin. 35 yan lang. Siyempre, pre-taste 35. Pero pag tuhanan na 50. Nag-asang ata ka. Gusto mo to? Sila? Banghang. Sarap. Una pa lang yun. Sarap. Naimasan lang. Sige lang. Kaya na maganda kasama si Balong talaga. Palitan mo kaya si nanay mo. Oo, palitan mo kaya si Lula Muligaya. Kaya pa kainin Sabihin mo lang, mag-design ka na lula ka. Ay, sila pugo. Sarap ng DFL Paris. Yeah. Kain tayo ka dragon. Yan o. Sarap ah. Huwag kang magsanap-sanap eh. Masarap yung niluto nila. Pares-pares. Pares-pares. DFL Paris. Pakita mo nga ang Ken. Tubog mo. Wow, kasarap. Ikaw mga tambaw. So ayan mga ka-dragon, sana ay nasarapan po kayo sa aming episode for today. Yan. Uwi na rin po kami at bukas ay magpapatuloy ulit ng patalim. So mga ka-dragon, magliligpit lang po kami at pauwi na rin po kami. Bye! Thank you so much po sa panonood. Supportahan nyo guys ang DFL Pares Overload! Opening soon. Thank you po sa panunod. Available na sa merkado. Soon to open. DFL Paris.